Focus masyado. So, ayun, hindi ko mo... Siguro bago yung quality ng cam ko. Kasi hindi ko naman cam to. Pang intro ko lang naman. So, yun. Wala nang intro. Vlog na agad. Video pa rin. Ano bang masasabi mo? Wala, ang masabi ko lang, gago ka. Ano? Napaksahin yung palungis lang. Ano bang masasabi mo? Magkasangyup tayo? Ready to fight. Thank you po. Masabi ko, ang ina, sakit na naman sa tiyan ng habol na ito. Mas nawawala siya na. Boss, hindi pa naman naaalisikan kanina. Nasa likod na natin kanina eh. Nauna pa kasi, hindi mo narinig yung bumirit na mata. Siya ba yun? Baka umuwi muna, boss. Bas eh. Order na ba tayo? Teka lang. Hindi na ako pa nakalimutan. Boss, wala siya. Ano boss eh? Wala yung flyer radio boss eh. Ba't tamahin mo na yung boss eh? Chat natin ayun oh. Okay. Yan eh. So, ayun pala, alas ko lang. Dito ay sa liwanag. Dito, apit ka dito. So, announce ko lang. Edit ko to. Tapos, makikita nyo yung ginawa namin itong mga to. Ayun na, oo. Yan. May, nag-unboxing kami ng ano eh. Ang tawag doon? Ang tawag doon? Basta yung tempered na... Eh, Boss! Ano na ho, boss? Love. Sangyup, ito na po. Pasabas. A few moments later. Tarantado ka. Bakit, boss? Ano ginawa ko? Ha? So ambitious to mas ambitious. Boss, ano? So ambitious. Hindi na yung uniform ko eh. Nakasi. Ambitious. Hindi busog na kayo? Ha? Busog na kayo? Oh, boss po. Oh. Ito masa. Ano sa? So ambitious. Boss, okay ka lang. A few minutes later. Busog ka lang, nagagalit ka na. Tapos eh. Hindi kasi ano. Masama sa ambitious to. Naalala ko na naman yung Yung- ano niya. Sabi niya. Bakit? May nakita ba? Ano mo sabi mo doon, boss? Perfect. I love it. Ano kasi. So yun nga. Mas namin kumain, di ba? Para lang humaba. Ba't po dito? Sorry, boss. Para tumapat to eh. Para mababa lang itong vlog. I-review namin yung ano, yung tower case niya. Ito ko doon. Ang review na naman. Yan. Sa susunod na clip na ito, nakikita niyo kung paano ibuksan yun, kung ano yung pinagagawa pa namin. Bubuksan. Ikaw magbukas. Papasok kita doon. Nandito kami ni Boss Bon sa bahay ni Kent, na wala si Kent dito kasi mag-unboxing kami ng aming isda. Pakita mo yung ano. Sorry. Oh. Tempered glass edition ng
tower case ng Quartz Revo. Aerol yan. Malaki-laking case yan. So, ito yung case ni Bon. Lumang case ni Kent na Armageddon. So, ito, di ko i-spoil ko na kayo. Ito, mapupunta dito. Ito, siguro sa akin. So, mamaya natin i-unbox to with pag nandito na si Kent. Tapos, siguro iguguloy natin yung pyesa-pyesa. Gawa. So, yung mga plastic doon, Foods namin yan. hindi. Ay, oo. Tsaka yung yung mga power supply. Kasi nasira yung power supply ko. So, bumili kami ng power supply na, ayun, 2 power supply, tigisa kami ni Bon. So, mamaya unbox natin to. Wala na akong pera. Ako din. Unbox natin tong tower case niya na naka-tempered sheet or ano man. Kung ano man yung nasa loob Pwedeng niya. 6 na fan. 6 na Oh, pan daw. shit. So, ni-spoil na agad. Ito. So, mamaya, unbox natin lahat. So, antay natin si Boss Kent nung matapos na tong kagaguhan natin. Yes. So, time check pala natin is 10. Hindi ko makita. Basta, quarter. 9:30. O yun, 9:30 Three. daw. So, mamaya-maya nandito na. Kuha daw siya ng vacuum kasi lilinisin daw ito at ito. Para daw smooth. Ba? Bay, swerte na tayo ngayon. A few minutes later. So, yeah. Boss Kent with the unboxing. So, nag-unboxing na po kami. So, check po natin yung mga neto. kilos mo bigla kayo. So, teka lang ha. Si unboxing, yes. So, unbox po natin ngayon ang ating tinatawag na Power case. tower case. Ayan na, binuksan na. Kent. Pagod. Kalbaryo. Ang ino, tignan mo. Lakad siya, Oo, balik ma- ng Robinson eh. Ba't kaya naglakad siya pabalik? Hinahanap yung susi. Galing, no? So, yun na po, no? Alayan po natin si Boss. Si Boss. It's the unboxing time. Kita niyo yung ganyan, ha? Ayan na, ayan na. Kuha daw. Madulas pre. Simulan na namin buksan. Naalis na namin siya sa karton. Ito na yung preview niya ng medyo tower case, no? Plastic, safe na safe. Hindi ito na maanong boss, ano sabi mo, boss? Ang taken pa ang pumatay sa bus. Sabaw na sabaw. Ayan, oh. Tignan mo yan. Tignan mo. Ganda, oh. Mga plastic pa lang yan. Pero, pag tinanggal na natin sa plastic, yun ang sinasabi ko. Tingnan mo, pag pinitik ko yan, naka-tempered yan. Diba? Diba? Tingnan nyo. O, ba't tas lalagay mo lang dyan? Kinakabit niya na po yung mga dapat ikabit. Kaso, hindi pa pala, joke lang. Kasi nandun pa yung board. Nalo niyo pa yung mga pyesa. Boss, ano yung kinakabit mo, boss? So, anong makabit natin yung board? Ano masasabi mo? Parang bukas na lang. Guys, mini update. Medyo nabubuo na ni boss. Sama mo ko. Hindi pwede. Come ulit. So, check natin yung loob niya. Medyo nabubuo na. Ano, boss? Okay ka lang, boss? Boss, Okay lang. happy ka? Sulit naman, boss. Happy! Very happy! So, ayun. Saan bala kalagay yan? Ano ito binabasa? Di, ito sa lang.
A few minutes later. Napapaisip po siya, gusto niya po ilalagay yung 1050 Ti niya. loob. Parang dito sa lumang case ilalagay, pre. Oo nga, tol. Ang problema po si Pare, gusto niya ilalagay yung 1050 Ti. Di daw kasya, di daw kasya. A few moments later. Tangin na. Lalo. Tol, buo na siya. Buhat. Buo na. Ano masabi mo muna? Putang ina. Mabigat, tol. Ang bigat. Ang bigat na, no? Kasi may tempered yan, ha? Teka, yung mga wirings pala. So, ayun, nabuo niya na yung tower case niya na taka-tempered na nagkugorilla. Next. So, ang next, yung nakahubad dun sa tapat ko. Yung parang siya papayta si nakahubad siya. Tapos, ayun na, nakapila na yan eh. Yung kay Bon, then yung Zaen, then we're done. And time check. Tangay ng time check yan. It's 11:14. And yun, check natin sa loob kung anong ginagawa nila. Tangina, oh. Gumana na siya, sir. Nakikita niyo po yung mga ilaw-ilaw. Isang hindi gumagana. Hindi daw gumagana ang isang pan. So, titignan po nila. Dalawang pandila. So, ayun. Andito kami sa kwarto ni boss. So, kanina, di ba, hindi gumagana. So, inayos niya. Natin onte. Nakubad kay. So, si Bon, the flashlight man. Nandiyan niya, pinapagaan ni bossing yung yung mga hindi gumagana ng pan. 3 daw. 3 pan, yung 2 sa harap, tas yung isa pa sa likod. Nagana yung dalawa sa harap ah. Ano ba yung dinagana? Likod. Likod. Taas. Tsaka yung taas pala, yung galing sa harap. yung galing sa Armageddon. So guys, tangina naman. Okay na. All done, all na umiikot na yung pan. Beep sound clear, tas lahat ng pan clear. Ano. Ilang pan? 6. Yaban. Tangina kasi, kaya pala di gumana yung mga pan kanina. Ikaw ba naman, yung pan, isaksak mo sa Pan. di ba? Hindi ko na videohan yung part ng pag-ayos no kay Yvonne kasi kumain kami tsaka nalobat. So, yung clip na yun is direct doon sa pag-ayos ng ng system unit ko. And hindi siya totally pag-ayos, kundi clip na ng mga kalokohan at patapos kasi sabaw na kami lahat. So, actually ngayon in-edit ko yung vlog na to. So, yun. So, yung po update na. Tangina. Yung sa kanila gawa na. Yung sa hindi ko alam kung saan ilalagay power supply. Yan ang putang ina to. Nag-trip pa na yun. Ito na lang ilalagay. Tangina. Ayun. Nabogi yung wala na eh. Tangina, anong oras na boy? Hindi ko alam. Saglit lang. Alas 3 na putang ina. Asan yung sagilid dito? Wala, nasa bahay. Bye. Binuksan ko talaga boy. Itchong na lang pag ano no? Nakapag ano Pati lang. nga yung hard drive niya eh. Ah. Walang lalagyan. Oh, legit tol. A few moments later. Hindi mo na ito na So, ayun po. Time check natin. It's 3:35 a.m. Nasabi ng isa? Ano? Wala daw tutulog. Wala daw tutulog ka. Hindi pa tapos. Featuring. Pero okay na siya. Ako lang may gantong build eh. Proud ako. Tapos hindi ko nag-aabit tong pan. Ako lang may stem unit na nakalabas yung power supply. Masagasaan ko sa pison sa putang. Tangin. Pagod na ako eh. 3 system unit po ang binil ko ngayon. Yung pangatlo, latak na. Wala nang idea eh.
So, yun. It's 3:36 na. Yun, narinig niyo yun. Patay na si pare. Dito ko siguro tatapusin kasi anong oras na di naantok na lahat. Isa katulog na eh. Basta yun, naayos na namin lahat. Tapos yung unboxing kanina. Hindi ko alam unboxing yun, oh. Basta binuksan na lang namin eh. Tapos yun, good morning. Ito na tatapusin to. And like, comment, subscribe. Good morning.